Hi guys! Welcome back po muli sa ating channel. Maraming pong salamat sa inyong patuloy na pagsubaybay, sa inyong patuloy na suporta, sa inyong patuloy na panonood ng aking mga ginagawa sa channel, ito sa channel natin. Ngayon po ang gagawin natin ay simple lang. Naghahanap kasi kami ng makukutkot dito sa aming istante. Medyo naubusan na kami ng supply. Hindi pa kami nakapag-grocery. Meron kaming nakita dito na basic ingredients sa paggawa ng tinapay. Kaya gagawa tayo ngayon ng milk bread. Halina po at samahan niyo akong gumawa ng milk bread.
Ayan na po at naluto na natin ang ating milk bread. Sana po ay nag-enjoy kayo sa video na to. Sana po ay nagustuhan ninyo. At kung nagustuhan ninyo, please give a thumbs up. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, please hit the subscribe button and click nyo na rin po yung notification bell sa tabi para po ma-notify ka pag may bago akong upload. Maraming salamat po muli at hanggang sa susunod na video, paalam! Ito yung itlog. Ito yung itlog. Sige. Masarap yung tinapay. Ang lambot. Sobra. Whatever.